And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Sinayang niya ang 13 years namin para sa isang one-night stand with an old woman. Itago mo na lang ako sa pangalang Margo. I'm 27 years old. Isang nurse dito sa UAE. May anak kami ng ex ko. At tawagin na lang natin si ex sa name na Nick. I met him during high school days ko back in 2005. He was my first love. Great love. And first in everything. Marami na ring dumating na pagsubok sa amin sa loob ng 13 years namin na relasyon. Yung tipong sinubok ang aking tatag at pagmamahal sa kanya. We were so young and so in love noon. Yung tipong nasa ulap ka sa sobrang kilig. May tsura si Nick at talagang lapitin siya sa school namin kasi matangkad, maputi, at sikat. Ako naman ay yung maliit, chinita. Pero cute lang. Kaya sabi ko sa sarili ko, ang swerte ko naman. Kasi ako yung nagustuhan niya. Kahit noong una, napilitan lang ako na sagutin siya. Kasi bakit ba naman siya magkakagusto sa akin na pandak? Hindi ganun kagandahan. Pero cute lang. Pakiramdam ko kasi parang hindi kami bagay. Feeling ko noon, pinaglalaruan lang nila ako ng barkada niya. Pero mapilit si Nick. Sinuyo niya ako everyday. Hanggang sa nagustuhan ko na talaga siya ng sobra. Pero isang araw, yung Nick na kilala ko, nagbago. Yung mga long, sweet messages, naglaho. Yung malambing na Nick, hindi ko na maramdaman. Parang nagsawa siya sa akin. Hanggang sa nakipag-break siya sa akin ng walang dahilan. Graduating kami ng high school that time. Napakasakit sa akin noon. Kasi first boyfriend, first heartache. Pero sabi ko sa sarili ko, magfo-focus na lang ako sa college life ko. So, nawalan kami ng communication ni Nick for 3 years. But I know, deep down in my heart, I never stopped loving him. May times pa din, naiisip ko siya. Pero hinahayaan ko lang siya sa buhay niya. At sabi ko sa sarili ko, magpapatuloy na lang ako sa buhay ko. Nabalitaan ko na rin, masaya na siya, may girlfriend na siya. And then fast forward, 4 years after, one day, someone texted me. It was him. I was so shocked. Ilang taon nang nakakalipas, no? He said, gusto niya akong makita kasi aalis na siya papuntang Taiwan. Kinabahan ako, pero nandun yung excitement at saya.
So pumayag ako. Nag-meet kami sa apartment niya. Nag-inom. And then, may nangyari sa amin. Totoo pala talaga, no? Na yung kapag may alak, may balak. But I felt happy and contented that time. Pero I was scared kasi baka walang meaning sa kanya yung nangyari sa amin. Na baka ginamit niya lang ako. Pero I just told myself, worth it naman siya. Deserve naman niya siguro na ibinigay ko sa kanya yung sarili ko. It was a very memorable night indeed. Kahit may espiritu ng alak sa katawan ko. Nagising kami ng magkayakap. Nang makita kong umaga na, kinuha ko ang mga damit ko na nakakalat sa sahig. At isinuot isa-isa. Mahimbing pang natutulog si Nick. Umalis na ako. Dala-dala ko sa isip ko ang saya. Pero naisip ko rin, baka hanggang doon na lang yun. But I was wrong. Hindi natuloy sa Taiwan si Nick. Naloko siya ng recruiter. Ibinalita niya ito sa akin. And I was there to comfort him, support him, and care for him. At doon na muli lumalim ang relationship namin. Alam mo yung pakiramdam ko, nag-mature kami parehas. Bumuo na kami ng plans together. We were so inseparable. Hanggang sa nag-decide kaming mag-live-in. Kahit I was still finishing my degree. He was a working student noon, kaya pinahanga niya talaga ako sa perseverance niya. Until in our 7th year together, sinubok yung tiwala ko sa kanya. I was so preoccupied with my studies. Super busy ako. At aaminin ko, I am so proud, prideful, naging nagger ako na girlfriend. Pero loyal ako sa kanya. Si Nick naman, modest at mahaba ang pasensya niya. Never yun nagsasabi ng foul words. Dahil pinalaki siya ng mama nila na malapit sa Diyos. At ganun ko rin naman siya nakilala. Tahimik at mabait. Naging kampante ako sa setup namin. Na lagi ko siyang inaaway. Tapos, at the end of the day, ako yung susuyuin niya. Hanggang sa isang araw habang naliligo siya, naiwan niya yung cellphone niya sa ibabaw ng kama. Biglang tumunog. So, tiningnan ko. At laking gulat ko nang makita ko na may nag-message. At ang nakaregister na pangalan ay pangalan ng isang lalaki. Ang pangalan ay Patrick. At ang message para sa kanya ay, "Babe, I miss you." Patrick pa talaga, no? Kinakabahan na ako. Napapamura na ako sa isip-isip ko. So, hindi niya alam na alam ko ang password ng cellphone niya. Binuksan ko yung phone niya. In-scroll ko yung previous text messages nila. And boom. May I love you-han pa. Hanggang sa nakita ko doon sa message nila, ang nakalagay talaga doon is Patricia, yung pangalan ng girl. Sinearch ko yung pangalan ng girl sa Facebook friends niya. At ito pala yung naikwento niya sa akin na one time nakasama niya mag-lunch. Ang sakit-sakit lang. Ang sweet-sweet nila, babe pa yung tawagan nila. Niloloko ako ng partner ko. Hindi ko alam
na may kaklose siya sa opisina na nagpapasaya at nagko-comfort sa kanya. And you know, we have this saying na a shoulder to cry on is a pussy to ride on. Kaya wag niyong hayaang mag-open up yung boyfriend ninyo sa ibang babae about problems ninyo. Kasi nakita ko dun sa mga message na kinukwento niya na nag-aaway kami. At talagang kinocomfort pa siya ng walang niyang babaeng yun. Kaya pagkatapos niyang maligo, takang-taka siya kung bakit hawak ko yung phone niya. Right there and then, nakipag-break ako kay Nick. I confronted him. I packed my things at umuwi sa amin. Akala ko pipigilan niya ako. Pero nandoon lang siya, nakatayo. Hindi makatingin sa akin. Hindi umiimik. I thought babalikan niya ako kasi hindi niya kaya na mag-break kami ng matagal. Kasi yun yung nakasanayan ko. Pero hindi nagparamdam si Nick. Until after 7 days, nalaman ko, sinota na niya yung workmate niyang si Patricia. I was so devastated. Nilunok ko yung pride ko. I begged him to come back. Pero ang sabi niya sa akin, mahal na niya. Para akong pinagsakluban ng langit at lupa. And then I realized, in love na pala si Nick kay Patricia bago kami nag-break. Nag-flashback lahat sa akin. Yung times na hindi siya umuwi ng bahay. Yung times na nag-night swimming sila. And then nag-stalk ako sa Facebook. And there, nakita ko yung mga pictures nila. Yung dates kung kailan in-upload yung photos. Kami pa nun ni Nick. Ang sweet-sweet nila. And they were so happy. Gusto ko na talagang isuko ang lahat. Pero mas pinili kong ipaglaban yung nararamdaman ko for Nick. Few days after, nag-text sa akin si Nick. Magkita daw kami. Sabi ko sa isip-isip ko, siguro, para na rin malinaw ang lahat. Inamin niya lahat-lahat sa akin. Inamin din sa akin ni Nick na may nangyari sa kanila. At may nangyari din sa kanya at sa iba pa niyang kaopisinang babae. Super sakit talaga nun. Like, what the Iyak ako ng iyak kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko. And then pagkatapos niyang umamin sa akin, umiyak lang siya sa harap ko. Nagsusorry siya. Nagmamakaawa, lumuhod siya. At gusto niya daw na makipagbalikan sa akin. At gagawin niya daw lahat just to win me back. Gulong-gulo ako. Pero isang bagay lang ang sigurado ako. Mahal ko itong taong to. Kaya, bulag na naman ako. Binulag ako ng pagmamahal ko sa kanya. Humahagulgol ako. Pinatayo ko siya at niyakap. At sinabi sa kanyang, "O sige, magsimula tayo ulit." So, I chose to give him a chance and start over again. Pero aaminin ko, para akong pinapatay every time may imagine ko na nakipag-sex siya sa iba, tapos tumatabi siya sa akin gabi-gabi. Yung feeling na parang binaboy niya ako. Pero binaon ko na lang yun sa alaala.
Year 2012, pumunta ng Saudi si Nick. Nagtrabaho siya for 2 years. Habang ako, isang volunteer nurse sa Pilipinas. And then, when he came back from Saudi, we decided na bubuo na kami ng pamilya. Year 2014, I got pregnant with our son. Nagtrabaho kami ng sobra-sobra para sa anak namin. And totally, naka-move on na ako sa mga pangyayari in the past. Year 2016, he got an offer to work in a cruise ship. Long-distance relationship uli kami. Pero sa akin, okay lang. Kasi 10 months lang naman. Naging okay ang lahat. We are indeed a happy family. Akala ko tuloy-tuloy na. Until dumating ang isang pangyayari na babago sa takbo ng buhay ko. July 2017 noon, umalis ako papuntang UAE. Marami kaming plans. Kumuha kami ng sasakyan at lupa para sa future. Si Nick sumakay uli ng cruise ship 2 months after ako umalis. Iniwan namin pareho ang anak namin sa Pilipinas. Ang plan namin, susunod siya sa akin dito sa UAE pagkatapos ng contract niya na 10 months para magkasama na kami uli. At kukunin na namin yung anak namin. Hindi naman ako na homesick kasi lagi kami magkausap. And nandun yung hope na magkakasama rin kami pagkatapos nito. Video call kami sa anak namin halos everyday. Then after 6 months ko dito sa UAE, bumili ako ng Apple iPhone 8 Plus. Excited akong gamitin yun, pero hindi ko alam. Ito yung magiging way na malaman ko ang kataksilan ni Nick. Ginamit ko yung lumang Apple ID ko sa iPhone 4S ko. At yung phone ko na yun, na kay Nick na. Siya na yung gumagamit. And then, there. Nag-synchronize lahat sa phone ko. Nabasa ko yung messages doon. Kinabahan ako pero nilakasan ko yung loob ko. Nalaman ko na 1 month pa lang akong umalis ng Pilipinas. Nakipag-sex siya sa isang mahigit 50 years old na babae. Yes, you heard it right. Hindi ko inakalang magagawa niya yun. Not even in my wildest imagination. Parang nalay niya na yun, diba? Hindi ko alam kung bakit. Ang daming tanong sa isip ko. Dahil ba sa pera? Magaling ba sa kama si Manang? Para akong mababaliw eh. Okay na kami. Masaya na kami. Ang dami na naming plano. Mag-migrate kami sa Canada, etc. etc. Pero nasira lahat ng yun. Kasi nakapag-one night stand siya sa isang matandang babae. Nasaan ang hustisya, no? Hindi naman ako pangit. Madami namang nagkakagusto sa akin. Binigay ko naman sa kanya lahat. Ano pa ba yung kulang? So, I confronted Nick through video call. Hindi na siya nakapag-deny. Kasi nabasa ko lahat ng conversation nila. He said, na-corner lang daw siya. He never thought na may balak si Manang Joji sa kanya. Mabait daw kasi ito. Tsaka, talagang inaalagaan siya. At ang sabi niya, tita lang daw ang turing niya. At laging nag-a-advise sa kanya. Nakikitulog lang daw siya noon sa kanila sa Manila. Prior sumampa sa cruise ship sa Germany and family friend naman din kasi daw. Kasamahan sa church, tsaka preacher din. He gave all the details.
At hindi ko kinaya ang narinig ko. On the day daw sa flight niya, maaga umalis si Juji, si Manang Juji sa work. Pero, she texted Nick na babalik siya para ihatid si Nick sa airport. She insisted talaga kahit sabi ni Nick, wag na lang. Kasi, taxi ride away lang naman daw. Pero mapilit daw si Manang. Bumalik siya sa house at doon na daw ginawa ang balak nito. Sabi ni Nick, Manang seduced him. And then she kissed him. He tried to stop her, but she went below him. Hanggang sa bumigay na si Nick. And it all happened so fast daw. At grabe daw yung regret ni Nick nung mahimasmasan na siya. He was really miserable. And I was too. I was so depressed being alone here without my family. Wala akong makausap. And it's been 7 months since nag-break kami ni Nick. Hindi ko pa rin siya kayang patawarin. I was really disappointed and disgusted. Tinanong ko si Nick bakit niya nagawa. Hindi rin daw niya alam. At kahit siya, diring-dire sa sarili niya. And maybe, he was not happy and satisfied with our sex life. Kasi daw, dineprive ko daw siya. At lagi pa daw ako nagagalit. Eh kasi naman, I'm not into it unlike before. Aaminin ko, naging boring na ako pagdating sa sex life namin. Pero hindi yun enough reason para makipag-sex siya sa iba na mas matanda pa sa kanya. He's just 27 years old. Eh si Manang, over 50 years old. Kaya ayun, nagmamakaawa si Nick sa akin everyday. Until today, para mabuuli kami for the sake of our son. Sabi niya, gagawin niya lahat para sa akin kasi mahal niya daw ako. Nafe-feel ko naman yung sincerity niya. Gusto kong bigyan ng chance kasi may anak kami. Pero natatakot ako. Natatakot ako na baka dumating na naman yung araw na lokohin niya ako ulit. At baka kapag dumating na naman yun, ikamatay ko na yun. Galit na galit ako. Confused ako. I'm torn between giving my son a complete family or choosing myself. Yung pagmamahal ko sa kanya, napalitan na ng pandidiri at galit. Ni hindi ko nga kayang ma-imagine na hawakan niya ako eh. Pero marami pa rin akong what ifs. I don't know what to do. Please tulungan niyo naman ako.